Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Isabel. Taong 1977, Longos, Laguna. Noong mga panahong ito, matagal nang nakatira sa Longos ang pamilya ni Isabel. Wala pa sila noong sariling bahay, kaya sa bahay ng lolo niya siya nakatira. Maglilimang taon na sila roon, at kahit papaano, komportable na rin naman sila sa ganon. Ayon pa kay Isabel na, kampante sila roong manatili, gawa ng ayos lang naman yun sa lola niya. Katunayan, mas gusto sila nitong nakatira sa bahay dahil kahit papaano meron itong katuwang at kasama. Kaya yung magulang niya, hindi na rin iniisip na magtayo ng kanilang sariling tahanan. At kung si Isabel lang ang pagbibigyan, mas gusto niya talagang bumukod sa bahay ng lolo niya. Sa lugar kasing yan, may nararamdaman siyang kakaiba. Isang mabigat na presensya na umaaligid sa bawat sulok. Hindi siya sigurado pero tuwing gabi o hindi naman kaya'y nag-iisa siya, parang may nakatingin sa kanya na kung ano. Ilang beses na rin siyang pinaparamdaman ito, kaya yung takot niya hindi na talaga nawawala. At ang mas nakakaalarma pa, parang lumalakas ang nilalang na yon habang patagal ng patagal ang kanilang pananatili. Inakala niya noon na bunga lamang ito ng malikot niyang imahinasyon, pero pagtungtong ng taong ito, yon ay nakumpirma niya mismo. Nag-ugat ang lahat, 3 linggo bago sumapit ang Semana Santa. Naghahanda na sila noon para sa pagpasok ng Kwaresma, kaya yung mga magulang niya, palaging nasa bundok, nagtatanim at nagdidilig sa mga bagong halamang papausbong pa lang. Dahil dito, kung kaya't siya, ang lolo niya at ang 3 niyang kapatid ang palaging naiiwan sa bahay. Tuwing umaga wala siyang nararamdamang kakaiba, pero kapag sumasapit ang tanghali, dito na bumabalik yung mga kakaibang pakiramdam na araw-araw niyang pinagdadaanan. Akala niya mananatiling ganun lang ang kanyang mga nararanasan, pero nagkamali siya. Dahil ilang araw lang ang nakalipas, dito niya napansin ang unti-unting pagbago ng sitwasyon sa loob ng bahay nila. Alam ni Isabel na nagsimula ang lahat ng yon pagsapit ng 7th taong anibersaryo ng pagkamatay ng lolo niya. Dagdag pa niya na, mas lumakas ang lahat ng kanyang mga nararamdaman noong gabi-gabi nang nagro-rosaryo ang lola niya. Pero syempre bilang bata, tiniis niya ito at pilit na ipinagsawalang bahala hanggang sa dumating ang isang araw na may nangyaring hindi inaasahan. Ayon kay Isabel, Huwebes nang mangyari ang una niyang engkwentro sa nilalang. Habang nagwawali siya sa kwarto, maya't maya na siyang nakakarinig ng mga kalabog sa labas. Inakala niya na mga kapatid niya lang itong naglalaro, pero wala naman siyang ingay na naririnig. Bagaman nababahala, ipinagpatuloy niya ang kanyang ginagawa hanggang sa magsimula na siyang maglinis sa higaan ng lola niya. Paglapit niya rito, nang akmang aayusin na niya ang mga unan, bigla na lamang may humawak sa kanyang paa. Nakita niya ang kamay na yan, kaya kaagad naman siyang napahiyaw ng malakas. Nang marinig ito ng lola niya, dali-dali itong pumasok. Kapag kasi naglilinis siya, nasa sala ito umiinom ng kape. Pagpasok nito sa loob, nadatnan siya nitong nakadikit sa dingding habang iniaangat ng hindi nakikitang puwersa. Dahil dito, kung kaya't kaagad naman itong napadasal hanggang sa naglaho ang puwersang bumibigkis sa katawan niya. Pagkatapos ng pangyayari, agad itong lumapit, yumakap habang nananatiling walang imik. Mahinahon itong pinakiramdaman ng kanyang takot hanggang sa paunti-unti tuluyan na siyang nakaramdam ng kapanatagan sa sarili. Kalaunan, nang maging mahinahon na siya, narinig niya itong nagwika sa kanya ng, "Pasensya ka na, Apo. Hindi yun sinasadya ng lolo mo.
Satin lang to, ha? Huwag mo nang sabihin sa mga magulang mo. Nang marinig niya ang sinabi nito, halos hindi siya makasagot. Sa tono kasi ng lola niya, para bang alam na nito ang mga nangyayari. Maya-maya pa, nang akmang lalabas na ito ng kwarto, dito na siya naglakas loob na tawagin ito. Kasabay ng walang pag-aalangan niyang tanong ukol sa mga nangyari, naisip niya kasi na alam ng lola niya kung ano ang nilalang na nagpaparamdam sa kanya. Matapos naman itong marinig ang kanyang wika, kagad itong napatingin habang mahinahong sumasagot ng, Asawa ko yun, Sabel. At yon ang lolo mo. Huwag kang mag-alala. Hindi ka nun sasaktan. Marahil nangungulila lang yun sa'yo. Kaya nagpaparamdam. Normal na ang mga ganyan sa bahay. Kaya masanay ka na, apo. Matapos nitong magsalita, hindi na siya nakaimik. Kasywal na kasywal ang pagkakasabi nito ng lola niya. Animoy isang karaniwang pangyayari lang yon sa loob ng bahay. Dahil sa kanyang mga narinig, unti-unting nagbago ang kanyang tingin sa tahanan nito. Hinangad na rin niya noong umalis, pero nung kumprontahin niya ang kanyang ama patungkol dito, tila bang nagalit pa ito sa kanya. Ano ba yung mga pinagsasasabi mo, Sabel? Hindi mo ba nakikitang hirap na tayo sa kalagayan natin? Bakit tayo bubukod? Huwag mong sabihing nag-away kayo ng lola mo. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't hindi na rin siya nakasagot pa. Kinagabihan noong araw na yon, habang nasa kasarapan na ng tulog ang mga kapatid niya, nanatiling gising pa rin ang diwa niya. Alertong-alerto ang kanyang pandama, sa puntong kahit may hinang kaluskos kinakabahan siya. Maya't maya na rin ang kanyang pagdarasal sa paniniwalang ito ang makakapawi sa kanyang takot. Ngunit ilang oras lang ang lumipas, mula sa madilim na parte ng kwarto, may nakita silang nilalang na dahan-dahang umaahon sa anino. Pagtama ng ilaw ng gasera sa kamay nito, kagad niyang nakita ang maitim nitong balat at matatalas nitong mga kuko. Nagsimula na rin itong umangil, indikasyon na hindi ito pangkaraniwang nilalang. Pagsilay naman niya rito, kagad siyang napasigaw habang mabilis na umuusog papalapit sa dingding ng kwarto. Pilit din niyang ginigising ang mga kapatid niyang nasa tabi lang niya, pero hindi ito magising-gising. Ilang beses na rin niya itong tinadyakan pero wala talaga itong epekto hanggang sa napilitan siyang lumayo rito. Hindi naglaon. Tanging pangalan na lamang ng tatay niya ang lumalabas sa bibig niya. Sinubukan niyang humingi ng tulong pero sa kasamaang palad walang nakakarinig nito hanggang sa tuluyan ng makalapit sa kanya ang nilalang. Nang mahawakan na nito ang kanyang paa, dito na unti-unting nanigas ang katawan niya hanggang sa hindi na siya makapagsalita. Kalaunan, gumapang na sa kanyang katawan ng nilalang hanggang sa hindi na niya nakita ang mga sumunod na nangyari. Basta, bigla na lamang ng dilim ang paningin niya hanggang sa mawalan siya ng ulirat. Kinaumagahan pagising niya, napansin niya na napakalagkit ng katawan niya. Masama rin ang kanyang pakiramdam na para bang kung anong sakit ang dumapo sa kanyang katawan. Dahil dito, kaya kagad niyang ipinagbigay alam ito sa nanay niya. Noong una di naman yun gaanong nag-aalala, pero kinahapunan, nang mapansin itong hindi pa rin nagbabago ang lagay niya, nagdesisyon na itong humingi ng tulong sa manggagamot. Ang kaso lang, di pa man ito nakakaalis ng bahay, hinarang na ito ng lola niya. Huwag ka nang mag-abala dahil sa simpleng sakit lang yan. Ako na ang tutulong sa kanya. Bilang pagpapakita ng respeto, pinaniwalaan ito ng nanay niya. Ang hindi nito alam, ito pala ang magiging ugat sa mas malaking kalbaryong kakaharapin nila. Ilang araw ang lumipas,
Kahit anong gamot ng lola niya, hindi pa rin siya gumagaling. Kapag umaga, maayos ang pakiramdam niya. Pero kapag sumasapit ang gabi, bigla na lamang itong lumalala. Nabanggit na rin niya ito sa kanyang ina, pero tuwing nagsusumbong siya, palagi siyang binabara ng lola niya. Kesyo epekto lang ito ng gamot, magaling na siya, at kung ano-ano pang mga dahilan para mapanatag ang isipan niya. Bilang nakakatanda, wala siyang nagawa kundi ang sumunod sa mga sinasabi nito. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman na ang mga ganoong rason ng lola niya ay may iba pa palang dahilan. Pagkaraan lang ng mahigit 2 buwan ng ganoong kalagayan, napansin na ni Isabel ang kakaibang pagbabago sa katawan niya. Hindi na rin siya nagkakaroon ng buwan ng dalaw at kapag umaga, nagsusuka na siya. Nang mapansin niya ito, kagad siyang nakaramdam ng takot. Malakas kasi ang kutob niya na nagdadalang tao siya. Ang hindi niya lang maisip, sino ang ama ng bata? Wala siyang kasintahan at ni minsan hindi pa siya nakipaglaro ng apoy sa kung kani-kanino lang. Pinalaking formal na babae si Isabel Pinuno, kaya gano'n na lang ang takot niya nang malaman niya ang kalagayan niya. Dahil dito, kung kaya't napuno siya ng problema. Maraming beses na siyang nag-isip ng paraan pero hindi niya alam kung ano ang gagawin niya. Hindi rin niya sinubukang magsumbong sa nanay niya dahil paniguradong masusumbatan siya nito. Kaya ang tanging paraan na naisip niya, ipalaglag ang bata. Wala siyang nararamdaman lungkot o konsensya, lalo pat hindi naman niya ito ginusto at hindi niya alam kung papaano ito nangyari. Sa loob ng ilang araw, kung ano-anong mapapait na balat ng puno ang ininom niya. Madalas na rin siya noong magpahilot at makinig sa mga kaibigan niyang nag-uusap patungkol sa mga pamamaraan para maglaglag ng sanggol. Pero sa kasamaang palad, hindi niya ito nagawa hanggang sa dito na magsimulang lumaki ang tiyan niya. Nang mapansin ito ni Isabel, hindi siya umuwi ng ilang araw sa bahay nila hanggang sa dito na nalaman ng nanay niya ang tunay niyang pinagdadaanan. Nang matunto nito ang kanyang pinaglalagihan, nakita siya nitong malayong-malayo na sa kanyang dating katawan. Yun bang parang ninakaw ng panahon ng kanyang kabataan? Pumangit ng husto si Isabel, dumagdag ang timbang at umitim. Hindi na rin siya ang dating Isabel na kilala ng nanay niya, gawa ng sa mga oras na yon, palagi na siyang tulala at hindi makausap. Animoy wala na siya sa katinuan. Ayaw din niyang harapan ng kanyang mga magulang dahil sa takot at kahihiyan. Pero nang mahawakan siya ng nanay niya, lahat yon nagbago. Isabel anak, kahit anong mangyari walang magbabago. Maghunos dili ka. Hindi itong katapusan ng lahat. Napag-usapan na rin namin ito ng tatay mo. Dahil noong mga nakaraan, meron na kaming napapansing kakaiba sa'yo. Halika na anak, umuwi na tayo at nangungulila na ang mga kapatid mo sa'yo. Nang marinig ito ni Isabel, tila bang nakaramdam siya ng pag-asa at lakas ng loob. Hindi niya mawari kung saan ito nagmumula, pero sa puntong yon, para bang handa na siyang magsalita. Kaya naman bago pa maglaho ang pag-asang nararamdaman niya, nagdesisyon siyang isumbong ang lahat sa kanyang ina. Habang nagsasalita, walang patid ang pagtulo ng luha niya. Dahil sa ganun niyang kalagayan, kung kaya't hindi na muna sila umuwi ng bahay ng lola niya. Kalaunan, nang malaman ng nanay niya ang lahat, dito na ito nagdesisyong patingnan siya sa manggagamot. Maging ito man kasi, kinutuban ng masama sa kanyang mga sinabi. Maya-maya pa, pagdating nila sa bahay ng manggagamot, bahagya silang nagkausap bago simula ng panggagamot. Akala ng nanay niya, palusot lang yung mga ikinuwento niya, pero nang matingnan siya ng manggagamot, ito na mismo ang nagpatotoo. Ayon sa matanda, hindi nagsisinungaling si Isabel sa mga sinasabi niya. Totoo ang lahat ng yon, pero nakapagtataka, saan niya ito nakuha?
Dagdag pa ng manggagamot na ang mga ganoong uri ng karamdaman ay madalas na nagmumula sa mga nilalang na hindi nakikita. Pero ang ikinaalarma nito ay ang posibilidad na baka may kaugnayan ng sakit niya sa nilalang na tinatawag nitong tagon-tagon. Nang marinig ito ng kanyang ina, kaagad naman itong napatanong. Dahil sa sinabi nito, bahagyang napatahimik ang manggagamot hanggang sa magsalita na ito. Ang mga tagon-tagon ay uri ng aswang, Manay Linda. Hindi sila katulad ng mga aswang na kilala natin dahil ang mga ito nabubuhay ng mahabang panahon. Karamihan sa kanila, mga matatanda ng umeedad ng 100 pa 200 taon. At para makapagparami, gumagamit sila ng katawan ng mga dalaga. Hindi ordinaryo ang sanggol sa sinapupunan ng batang ito, kaya kailangan natin siyang obserbahan. At hanggat hindi pa klaro ang lahat, mas magandang sa bahay ko na muna kayo manuluyan. Wala akong kasama rito at may mga pribadong kwarto ko rito na pwede ninyong magamit. Nang marinig ito ng nanay niya, hindi na ito tumutol sa nais ng manggagamot. At ora mismo, sinunod nila ang payo nito. Kalahating oras pa ang lumipas, tapos na ang gamutan. Sa halip na umuwi, nagpaiwan na itong si Isabel para hayaan ang nanay niya na kumuha ng mga gamit nila. Magkakalahating oras din itong nawala bago ito bumalik kasama ng tatay niya. Nung makita siya nito, kagad siyang napayoko habang umiiyak. Yung kanyang ama naman, tahimik lang na naglalakad papalapit, walang ideya sa kung ano ang sasabihin. Pagkaraan pa ng ilang minuto, sinalubong siya nito ng mahigpit na yakap. Ipinaramdam nito sa kanya na hindi siya nag-iisa sa labang kinakaharap niya. Kaya nang mapagtanto ito ni Isabel, kahit papaano'y napanatag na rin siya. Kinagabihan, dito na muna sila nagpalipas ng magdamag. Kasama nila roon ang kanyang mga kapatid, kaya walang naiwang kasama yung lola niya. Nag-aalala man, hindi na nila ito pinagtuunan ng pansin. Maging ang kanyang ama man kasi, hindi maiwasang magalit dito dahil sa mga nangyari. Hindi rin ito makapaniwala na may lakas loob itong sakta ng mga taong malapit sa kanya. Nagdesisyon na rin ito na umalis sa bahay na yon para pagkatapos ng problema nila, wala na silang magiging alalahanin at iisipin. Isang bagay na ipinagpasalamat naman niya. Ngunit makalipas lang ang ilang araw na pananatili nila sa bahay ng matanda, dito na nagsimulang bumisita ang lola niya. Siyempre dahil kadugo, pinayagan ito ng tatay niya. Pero hindi umabot sa puntong makakapag-usap silang dalawa. Basta ang palagi nitong sinasabi, nasa maayos na siyang kalagayan. Dahilan pa ng tatay niya, hindi pa ito pwedeng dalawin at makausap ng kahit na sino dahil nasa proseso pa ito ng pagpapagaling. Akala nila yon ang pinakamagandang dahilang pwede nilang ilahad sa lola niya, pero isa itong malaking pagkakamali. Dahil nung marinig ito ng lola niya, sa halip na makaunawa, para bang pinagbantaan pa nito ang tatay niya. Makinig ka, Domingo. Hindi niyo ako kalaban. Alam mo kung anong pinagmula ng sakit ng anak mo. Maniwala ka sa akin. Lahat ng nangyayari ay para sa kabutihan ng ating pamilya. Huwag mo sana itong pagdudahan. Ito palagi ang mga sinasabi ng lola niya hanggang sa kalaunan nanawa na rin dito ang tatay niya. Pagkaraan pa ng ilang linggo, di na sila rito nagpakita. Hindi na rin nila ito pinatuloy sa bahay ng manggagamot dahil sa kanilang mga nalaman. Ayon sa albularyo, balak ng lola niya na patayin siya para lumaki at malusog ang tagapaghalili ng asawa ng lola niya. Nabanggit din nito na buhay pa ang lolo niya at maaaring nagtatago lang ito sa isang lihim na silid sa bahay kung saan sila minsang nanirahan. Mariin din itong inilahad
na posibleng masama rin ang balak ng lola niya para sa kanilang lahat, kaya isang magandang ideya ang pag-alis nila sa bahay nito. Binalaan din sila ng albularyo na huwag kaanong magpakakampante dahil ang mga ganoong uri ng nilalang ay hindi basta-bastang sumusuko. Tandaan ninyo, anak nila ang dinadala ni Isabel. Kaya bilang mga magulang, gagawin nila ang lahat para buhayin at mabawi ito, anuman ang maging kapalit. Ang duda ko, susubukan nila akong pigilan, kaya humanda kayo. Maaaring may mangyari sa mga susunod na araw at sa mga paparating na linggo. Nang marinig nila ang babala ng albularyo, hindi sila nakapagsalita. Kahit yung ama niya, nakaramdam din ng kaba, pero pinipilit nitong itago ang lahat ng yon upang hindi sila mag-alala. Akala nila matagal pang mangyayari ang naging babala ng albularyo, pero pagkaraan lang ng 2 araw, nagsimula na itong magparamdam. Gabi ng Martes nang umatake ang nilalang sa oras na hindi nila inaasahan. Ayon kay Isabel, katatapos pa lamang noon ng hapunan nang makita nila ang albularyo na mabilis na pumasok sa loob ng bahay. Kagad nitong isinara ang pinto, ganon din ang mga bintana sa paligid hanggang sa baluti na ng dilim ang loob. Dala ng kuryosidad, kagad namang nagsindi ng kasera ang tatay niya habang nagtatanong dito. Bakit ho? Anong nangyayari? Nang marinig naman ito ng albularyo, bigla nitong inakbayan ng tatay niya kasabay ng pabulong nitong sagot. Nasa labas ang nanay mo. May kasama siyang matandang hindi ko kilala. Silipin mo nga at baka mamukhaan mo. Pagbanggit nito, dali-dali namang sumilip ang tatay niya. Sila Isabel naman, kagad na pumasok sa loob ng kwarto para sana magtago. Ang kaso lang, habang inaalalayan siya ng nanay niya, bigla siyang nakaramdam ng hindi maipaliwanag na sakit sa kanyang tiyan. Ayon sa kanya, parang may kung anong gumagalaw sa loob nito, kung saan-saan ito pumupunta at para bang naghahanap ito ng daraanan papalabas. Dahil dito, kung kaya't ilang segundo lang, bumagsak siya sa sahig habang sumisigaw ng malakas. Pilit siya noong humingi ng tulong, gawa ng pakiramdam niya, hindi niya na ito makakayanan pa. Kaya naman nang marinig ito ng albularyo, kaagad siya nitong nilapitan para tulungan. Paghawak nito sa ulo niya, kaagad siya nitong tinanong sa kung ano ang nararamdaman niya. Pagkatapos, nagtulong-tulong ang kanyang pamilya para mapahiga siya sa isang mahabang upuan. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na kumuha ang albularyo ng mga lunas habang pinapadaganan sa nanay niya ang kanyang tiyan. Noong mga sandaling yon kasi, parang puputok na ang tiyan ni Isabel. Bukod sa lumolobo na ito, umaalo na rin ang kanyang balat, indikasyon na merong buhay na nilalang sa loob nito. Maya-maya pa, pagbalik ng manggagamot, kagad siya nitong pinainom ng purong dagta ng papaitan. Walang halo yon, kaya isipin niyo na lang yung pait na nararamdaman niya. Hirap na hirap siyang lunukin ito, pero dahil sa kagustuhan na mabuhay, ginawa niyang lahat para maipasok sa kanyang sistema ang lunas na pinaniniwalaan niyang magpapagaling sa kanya. Matapos niya itong malulon, kagad niyang naramdaman ang pagkalat nito sa kanyang tiyan. At nang malapatan na ito ng nilalang, mas lalo pa itong nagwala hanggang sa mahanap nito ang daan patungo sa kanyang pagkababae. Nang magawa ito ng nilalang na yon, kagad niyang naramdaman ang pamamasa ng hita niya hanggang sa may nakita siyang nilalang na bigla na lamang tumakbo papalayo. Kagad itong nakahanap ng mapagsusuotan, kaya hindi na ito nahabol ng albularyo. Pagkatapos ng pangyayari, may narinig silang iyak ng bata sa labas. Nagtagal ito ng ilang segundo bago tumahimik ang paligid. Nawala na rin ang kakaibang presensya na kanilang nararamdaman hanggang sa siya na ang mapagtuunan ng atensyon ng kanyang mga kasama. Pagsilay sa kanya ng albularyo, kagad itong lumapit para ipagawa sa kanyang ina ang paunang lunas.
Awa naman ng Diyos, hindi mapanganib ang tinamo niyang pinsala, kaya sa loob ng isang gabi lang, nawala na ang kakaiba niyang pakiramdam. Unti-unti na ring bumalik sa normal ang kanyang tiyan, kasabay ng pagbuti ng kanyang kalagayan. Dahil sa pangyayari, dito na pagtanto ng albularyo na nagtagumpay ang lola niya sa binabalak nito. Akala nga nito, doon na magtatapos ang lahat. Pero hindi pa pala. Dahil pagtungtong ng hapon, sa kauna-unahang pagkakataon, dumalaw ito sa bahay ng albularyo. Malayo palang ramdam na ng matanda ang amoy nito, kaya kaagad itong lumabas kasama ang tatay niya. Sila Sabel naman, pasimple na ring nakiusyoso sa pamamagitan ng pagsilip sa siwang ng pinto. Pagdungaw nila sa labas, dito nila nakita ang lola niya na naglalakad papalapit. Wala itong ibang kasama pero kapansin-pansin ng mga taong nasa likod nito na nakasuot ng talukbong. Bahagya itong nakipag-usap sa tatay niya bago yun tuluyang umalis. Nang makalayo na ito, kagad namang pumasok ang tatay niya, bakas ang matinding takot sa muka. Sinubukan nila itong tanungin, pero sa kasamaang palad wala itong ibinahagi na kahit ano. Basta ang sabi lang nito, magiging maayos ang lahat. Nang marinig nila yon, hindi na sila nagtanong pa. Inisip na lang nilang maayos na. Pero pagtungtong ng dapit hapon, dito na naman nila naramdaman ang kakaibang presensya mula sa nilalang nakasama ng lola nila. Nang mapagtanto nila ito, kagad na lumabas ng bahay ang tatay niya para murahin at tanungin ito. Paulit-ulit nitong itinatanong sa nanay nito kung ano ang kasalanan nila, pero wala itong nakukuhang sagot hanggang sa dumilim na nga ang buong paligid. Maya-maya pa, sa utos ng albularyo, napilitan na rin itong pumasok. Huwag ka nang sumigaw ng sumigaw dyan dahil nagsasayang ka lang ng lakas. Tanggapin mo na, hindi lahat ng kadugo minamahal ang pamilya nila. May ibang nakikisama para sa sariling kapakanan. Yan ang realidad ng buhay. Oh, nanay mo siya sa dugo, pero hindi sa kaluluwa. Nang marinig ito ng tatay niya, napabuntong hininga lang naman ito habang nag-iisip ng malalim. Matapos ang nangyaring pag-uusap, kagad na silang pumasok sa kanilang mga silid para magpahinga. Kinabukasan kasi, maghahanap na sila ng bahay sa karatig lugar para magsimulang muli. Lahat ng ipon nila, itutuon nila roon, alang-alang sa buhay na matagal na nilang inaasam. Wala na rin silang iniisip na mangyayari, pero bandang 9:00 ng gabi, nabulabog ang loob ng bahay. Pagmulat ng mga mata ni Sabel, hindi niya kaagad naunawaan ang mga nangyayari hanggang sa biglang pumasok ang nanay niya na duguan. Nang makita niya ito, tanong siya ng tanong pero hindi ito sumasagot. At ang tanging ginawa lang nito, yakapin at gisingin ang mga kapatid niyang natutulog. Sapilitan na rin itong isinara ang pinto hanggang sa dito na siya naglakas loob na sumilip. Pagdungaw niya sa may bandang sala, laking gulat niya nang makita niya ang tatay niya at ang albularyo na nakikipaglaban sa isang nilalang na may mahabang katawan. Para itong tao pinuno, pero kakaiba ang wangis nito. Napakaliksi rin ito at may kakayahan itong gumapang sa dingding. Matapos niya itong masilayan, hindi na siya nakaalis sa kanyang kinaroroonan. Lahat ng pangyayari nakita niya, lalo na kung papaano nito walang habas na sagpangin at undayan ng saksak ang tatay niya. Maraming ginawa ang albularyo para mailigtas ang kanyang ama, pero wala itong nagawa sa lakas ng nilalang. Pagbulagta ng kanyang ama, dito na ito nagkaroon ng pagkakataon na sugurin at patayin ng albularyo. Nagtagal ng mahigit kalahating oras ang paglalaban ng mga ito hanggang sa nakita niya kung papaano ibigti ng nilalang na yon ang taong nagligtas sa kanyang buhay. At nung mamatay na ang dalawa, kaswal na lumapit ang nilalang sa harapan ng silid nila habang nakangisi. Sumilip ito sa siwang kung saan siya nakadungaw, kasabay ng pagsasalita nito
gamit ang matandang boses ng isang lalaki na para bang malapit ng mamatay. Maraming salamat, Sabel. Maraming salamat. Ito lang ang nabanggit ng nilalang na yon bago ito tuluyang maglaho. Paglabas nito ng bahay, halos hindi na rin niya mawari kung ano ang kanyang gagawin. Pakiramdam niya mababaliw na siya, gawa ng halos hindi na matanggap ng kanyang sistema ang brutal na pangyayaring nasaksihan niya. Ilang oras pa ang lumipas, nanatili pa rin siyang nakadungaw, hindi umiimik kahit anong gawing pagtawag ng nanay niya. Bumalik lang siya noon sa normal pagdating ng mga taong nakarinig sa ingay noong nagdaang gabi. Nang makapasok na ang mga ito sa loob ng bahay, nakita nila ang pugot na ulo ng tatay niya at ang wakwak na katawan ng manggagamot. Bilang nakatira sa baryo, normal na ang pagbisita ng mga nilalang na hindi nakikita. Hindi na rin nagduda ang mga tao. Alam ng bawat isa kung ano ang nangyari sa lugar na yon at kung sa kung ano ang nakalaban nila. Pero sa halip na pag-usapan ng tungkol dito, minarapat ng mga ito na manahimik. Lahat nagsawalang kibo hanggang sa mailibing ang kanyang ama. Pagkatapos nun, sinamahan sila ng mga tao para makalipat sa karatig lugar. Ito na rin ang nagtulong-tulong upang gawan sila rito ng bahay. At pagkatapos nun, umalis na yon sa kanilang bagong tahanan at hindi na bumalik pa. Ilang taong namuhay sa bangungot ang pamilya ni Sabel bago sila unti-unting nakabangon. Pagtatapat pa niya na wala lang ang matinding takot niya nang magkaroon na siya ng sariling pamilya. Dekada man ang lumipas, nanatiling sariwa sa alaala niya ang lahat. Paulit-ulit ding ikinukwento ng nanay niya ang lahat ng naging karanasan nila. Noong minsang maganap ang pagdadalang tao ni Sabel sa lahi ng mga aswang na tagon-tagon.